Hello guys, sino nakakakilala sa rice na ito? Ang tawag nito ay kabsa rice. Ang sarap kaya nito, ano siya oh. Sarap. Yan yung aming rice today. Tapos yung aming fried fish. Galungging, ang sarap niyan. Fresh from the sea. At syempre, kung meron tayong rice, meron tayong isda, meron tayong dessert. Sago gulaman, tapos may litsiplan doon sa kabila. Ayan, kain tayo guys. Ang sarap ng aming tanghalian. Huwag na kayo maghanap sa chicken yan kasi masarap lang talaga ang rice niyan. Ayan yung ating kangkong. Adobong kangkong ba ito? Adobong kangkong na may basta kay adobong kangkong. Yan yung ulam namin, pritong isda, adobong kangkong, yun ang rice, yun ang dessert namin. Kain tayo guys. Thank you sa grasya. Bye.